Meron ako nabasang isang quote na yan, na ganyan. English yung pagkakasabi, pero ang pinakapunto is, kung meron kang nakakain ngayon, it solves many problems. Ang ganda ng binasa mo, no? Tatatakla sa isip namin. Yan. Whoop! Ella! OMG! Oh my G! Ah! Stick! Oh! Oh! Ah! Ayun na! Whoop! Ay, ang galing! Gusto niyo. Ikaw, Tay. Flower mouse. Being your best in the best gift of God. It's my life. Intent, innovate, influence. Inspire. And impact. Always your number one SM radio station.